Isa sa pinakapopular na topic o paksa sa kilala nating feng shui ay ang wealth, kayamanan o ang kasaganahan sa pera o pananalapi. Ang totoo niyan ay may isang corner diyan sa bahay mo na tumutukoy sa iyong prosperity at abundance. Maaari mong matutunan kung papaano makikita at i-activate ang money corner o money area gamit ang Bagua. Ang Bagua ay isang mapa ng mga enerhiya na siyang ginagamit na gabay para dito na nahahati sa isang 3x3 grid na may 8 area na nakapalibot sa iisang sentro. Ang iyong bahay ay isang refleksyon ng iyong buhay at ang Bagua ay isang kasangkapan ng feng shui upang mas maunawaan ang koneksyon nito. Like, share, and subscribe kung nagustuhan mo ang video na ito. Ang bawat area ng Bagua ay sumusunod sa partikular na aspeto ng buhay, gaya ng relasyon, career, karunungan, at pati na ang iyong kasaganahan sa pananalapi. Ang area na ito ay ang shun sa wikang Chino, na kilala sa tawag na wealth o money corner. Ang posisyon na ito ay patungkol sa iyong financial wealth at abundance at ganoon na din ang prosperidad sa lahat ng bagay. Ito ay representasyon din ng self-worth na siyang may malalim din na koneksyon sa kasaganahan sa mga material na bagay. Ang abilidad natin na makatanggap ng kasaganahan sa buhay ay nakikita sa parte kung papaano natin pinahahalagahan ang ating mga sarili. Sinasabing ang money area o corner ay palaging nasa far left corner o dulong kaliwang kanto ng bawat area sa tahanan. Mapabuong bahay man ito sa isang silidman o kwarto. Upang makita ito, tumungo sa pinaka main door ng iyong bahay. Humarap dito papasok at hanapin kung saan ang pinakadulong kaliwang sulok nito. Ito ay ang siyang money corner ng iyong bahay. Kung ito man ay sa iyong personal na kwarto, silid tulugan o opisina, ay tumungo sa pinakapintuan o main door nito. Humarap dito papasok at hanapin ang pinakadulong kaliwang sulok nito. Ito ay ang siyang pinaka money corner o wealth area mo. Kapag nakita mo na ang iyong money corner o wealth area, alamin ano ba ang kalagayan nito. Ito ba ay wala sa ayos, makalat o magulo? O ito naman ay maayos at malinis? Ano ba ang representasyon ng mga nandito? Nagtipo na ba dito ang mga alikabok at hindi na nalilinis ng matagal? Ito ba ay nagpapakita ng mga bagay na may kinalaman sa kasalatan sa pera o kailangan mo nang ayusin, gaya din ng pagpapahalaga mo sa iyong sarili? Kailangan mong alamin ang mga ito, ka Laurel. Narito naman ang mga tips namin para ma-enhance pa ang iyong money area, money corner o ang wealth area mo. Ano ba ang mainam na ilagay sa iyong money corner para sa prosperidad? Narito ang ilan sa mga pinakapopular na bagay para diyan. Ayusin o kumpunihin ano man ang sira. Maaaring hindi ito tunog feng shui para sa iyo, pero importante din na ang mga nahahawakan o ang physical na aspeto nito ay nasa ayos. Ang mga bagay na nalalagas, natitibag o hindi na gumagana ay hindi nagbibigay ng pakiramdam ng kasaganahan. Kaya mainam na ayusin ito, o kung hindi na ito maayos, ito ay mas mainam na itapon na. I-decorate ito ng kulay purple. Alam mo ba na ang purple ay associated din sa wealth area? Kaya ang paglalagay ng kung anumang kulay na purple dito ay nakakatulong upang ma-activate ang wealth at abundance. Pwedeng ito ay isang artwork, sofa o anumang bagay na gusto mo. Basta ito ay kulay purple. Ang mga halaman ay associated sa wood element at ang mga halaman ay ang popular na representasyon nito. Maglagay dito ng mga lucky indoor plants upang umakit ka ng swerte sa pera at pagpapahalaga sa sarili. Ilan nga sa mga popular na halaman ay ang jade plant, money tree at ang pilea.
lagyan din ito ng mga kulay gaya ng berde o asul. Ito ay ang mga kulay na associated sa wood element. Ito ay nagdudulot ng swerte sa pera. Pwede mo itong pinturahan ng berde o asul o maglagay ng mga pang-adorno na may mga ganitong kulay. I-activate ito gamit ang anumang water feature. Sa limang elemento, ang water ay ang siyang bumubuhay sa kahoy. Kaya naman ang anumang water featuring na bagay ay mainam talaga sa wealth area. Gaya ng maliit na fountain, panatilihan lamang na lagi itong malinis at hindi stagnant o walang paggalaw. O kung hindi naman ito pwede, pwede kang maglagay ng artwork dito patungkol sa tubig o anumang bagay na may kinalaman sa tubig. Ang itim na photo frame ay mainam din dito dahil ang itim ay representasyon din ng elemento ng tubig. Ang mga kristal ay nagdadagdag ng pakiramdam ng kasaganahan sa isang espasyo at madali din makita ang mga ito. Ang amethyst ay isang mainam na kristal para sa kasaganahan. Ito ay kulay purple at dahil ito din ay ang siyang nagre-resonate sa pakiramdam ng kasaganahan. This is Erffy Del Rosario. Thank you for watching.